welcome to our YouTube channel. So this is Choose me, Sunny and Friends. So karon guys, naming unsa to atong kuanan? Naming karon mga on mi og Mangga. Tara mong mangga. Hey guys, Sarang mangga, oh, di ba? So magpanit mig mangga. Lame kaya Ano ba na. magpanit mig? magpalit kami mangga guys. Ano ka na mo na yung mangga nimo? Ano sa ano ko dito? Gusto kita magkasama. Ano ko pa ni? Ako bigay para paspas. Oo, sa lagi din. Sa mana? Ano? Eh, sa inyo sa ko. Kung hindi ko Be. Be ako na po. Sige, lagi ay. Sige, labo. Lagi Ano? Kuha man. We're going up, up, up. It's not a moment. We're gonna be glowing. Gonna be golden. Oh, up, up, up. With your voices. We're just to warm up. Gonna be golden. No. Virginia biang tak. Kami kami konen. Oh, karon pa ta nagkuan nga wa na sila abigil naging anak.
So, mga alamig guys, kay humana og panit. So, laro di mo ang kung guys. Ano po? Hindi rin na. Char! Patunga ka, di ko katuslo. Visit mo ba? Ano ba? Mahal mo eh. Wala. Ah, grabe, sino na galit? Di ba? Char! Ano po siya? Ah, good. Lahat. Tingnan guys. Ano ba? Oh, hanap ko lang yung suka. Ano siya? Ano? Ba? Bakit ko? Ayan. Isok din siya. Ano sa akin? Ano ba siya? Sukin ko siya. Ang gula. Yan ang kalita. Patay. Wala mo mga kauban guys, kaya nara sila silang balay. Mga OA man di pagawson og mga OA pagawson og mga gabi eh. May o, yang o, kuling o, liyam o. Dilo. Wow. Sa among isa ka kauban guys, is wala diri ka nag-division sila. Na sila patay tayo. So, hindi lang isa kakuan. So, bag. Tungab. Oh, tungabon mo lagi nila. Dala-dalaan ako. Mati ko na buso. Ano? Jadi ko rin niya. Banyak pa rin. Ano naman ano? Dali mo. Dali mo. Lanan ba? Pumili sa'yo. Ay, nawin ko. Yapit mo. At ayos, Julia. Ilog daw. Ay, dito sila na kung dala. Dito pa yung halang guys. Ay, ko bebe. So,
dito nagtatapos ang aming vlog, guys. Halang kay guys. Bye-bye, guys. So, don't forget to subscribe, And share, and to like. tap the notification bell and the comments. Yeah, like, share, subscribe. Bye, guys.